Hello guys, welcome back to my channel and welcome back here in Lerwick, Shetland Island. So dito po, bali meal time po muna natin. Then after that, it's gonna be another 12 hours of a duty operation while the vessel is in the port. So currently, ay naka-alongside po tayo, and the activity that we're gonna be having here in the quayside will be provisioning. So meaning we are going to load some kind of a provision or yung mga pagkain na kakailanganin natin for the next few weeks for the entire project. So yan po, bali ang kinakarga nating pagkain dyan is good for 4 weeks or 1 month duration. So nagkarga po tayo ng ng mga kakailanganin dyan, lahat ng mga stocks na kakailanganin. So usually ang pag-alongside po namin, if not really necessarily, ay every 4 weeks po yung pag-alongside natin, other than if kung mayroong interim ports of call na magkakaroon ng kakarga ng mga offshore equipment, or we're going to demobilize some kind of other equipment. So doon lang kami tumatabi. Pero kung hindi, it's going to be an every 4 weeks span. Kaya in every 4 weeks doon kami nagkakarga ng ng mga pagkain na kakailanganin in offshore operation. So yan, makikita po ninyo ay talagang truck po na na mga supplies ang kinakarga namin. That's from frozen, dry goods, as well as mga vegetables. Yan po yung mga kinakarga natin. At makikita po ninyo ay nag-start na rin po tayo ng mobilization or pagkarga ng mga equipment that's we're gonna be needing on the offshore operation. So yan, ang makikita po ninyo yung mga equipment na naka-line up dyan sa my quayside, ay yun ay gagamitin din sa ibang mga projects. So hindi yan ang mga gamit na ikakarga namin. Yung ibang mga gamit yan ay para sa ibang project aspect. So ito, bali arrive na tayo sa my offshore field, and makikita po ninyo we are already alongside in a offshore platform to continue the work scope that we're gonna be having, which is the offshore platform installation inspection. So yan, makikita po ninyo at nabigyan po tayo ng chance na bumaba during the safety maintenance. At yan, nakunan po natin ng malapitan. So hindi lang sa may bridge palagi ang makukuha nating video dyan. At least nakikita po ninyo gaano kalaki ang offshore platform installation kapag nakunan natin ng malapitan talaga. So yan, pinakita ko po sa inyo gaano kalaki.